Sige na rito, grabe naman to. Hello mga kabay, welcome back muli sa ating YouTube channel. Dito ngayon sa pilahan namin mga kabay. Gawin ko yung kaibigan ko, huhula. Lito, patulong nga ako Lito. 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 Patulong nga ako Lito. Huy, nag-away kami misis ko kagabi. Wala kayo mag-away. Wala. Pakialam ko ba? Wala daw ang hula dito eh. Dali na. Sige na Lito, grabe naman to. Sige na Lito. Pabunot niya, no? Huy! Ay, may papabunot. Tulungan mo ba? Grabe, itong tao na to. Hingi tayo ng tulong, ayaw tumulong. Huy! Patulong. Patulong nga! Patulong nga ako. Huy! Patulong nga. Tulungan mo nga ako. Oh! Grabe, inaway mo sa asawa ko dito. Wala nakahula nitong papahula ko. Ano ba? Papaula mo? Huy! Ano yung hula-hula niyan? Wala mo, bayaran kita ng 200 para mahula to. Para, umalis ka para, na. Dali na! Ano yan? Hulaan mo nga! Ano nga Ikaw na nga hininga ng tulong, may bayad pa. Ayaw mo. Ano nga ipawala mo? Anong ba yan? Ito nga pangalan na si Sira, wala talaga nakahula nito eh. Kaya inaaway ako sa asawa ko kagabi. Kaya patulong. Kapay ko nga, kapay. Grabe po di mo. Grabe po di mo. Kapay natin, kapay. Mamaya na, lito na, baka mamaya. Ano mo Ayan, siyan mo Oh. na, sige, sige. Bye po. Baka mamaya. O sige na, oh. Tulungan mo ako eh. Ayusin mo para magkaayos na kami sa asawa ko. Inaaway ako kagabi. 200 yan na. 200 lang. Pag nawalaan mo, pag hindi bahala ka. Saglit lang. Hindi ba ako matulog? Hindi naman natin kita ang hayop na ito eh. Gabi. May pahula ba na ipapakita mo? May grabe naman to, hiningi ng tulong yan. Wala mo ha, baka mamaya. Nagaraya. Nagaraya. Ano yun? Nagaraya. Nagaraya. Sigurado ka, baka mamaya, hindi pa rin mahulaan to ha. Buksan mo. Sige, buksan. Ha? Buksan mo na. Nagaraya. Oo. O sige, buksan mo na. O sige, buksan ko na. O. Nagaraya daw ha. Baka hindi ha. Baka hindi. Ayusin mo. Baka hindi yan nagaraya. Hindi si Chiri itong hayop. Si Chiri ngayon. Baka hindi nagaraya yan ha. Hanggang ano dito lang sa may Piluna. Sa pilo na po. Sa Oh, may pasero. station. Ay, nagaraya ba? Ano ba daw? ano ba yan? Chitboy ba na yan? Mali pa rin yung hula mo. Akala ko makatulong ka sa akin. Ang birat tao na daw. Walang kwenta. Wala pa rin mga katupay. Kinuha pa. Mga katupay, may pasahero na. May pasahero na. Wala pa rin kwentang. Hello, Mads! Ano? Nahiya pa. Lito! Pera ka, akala ko matulungan mo ako eh. Puta mamaya, babalikan ka. Mali naman hula mo eh. Lumayas naman katupay. Wala ba, hindi na nakahula. Malas talaga.